Okay na. Ayan. Welcome sa channel namin ulit sa Jhune TV. Ayan, bago tayo mag-start, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe, tsaka pahit na rin ng notification bell para updated tayong lahat sa sa mga bagong videos. Okay? So, ngayon, araw na to, ang aming... Ay, meron pala akong special guest. Lagi kong kasama. Ayan. Lagi niya kasama everyday. Si Miss Rina, Hello. aking, Wife. Ayan, today mag-unbox ulit kami. Ng So, shoes. Kaya ako siya kasama kasi sa kanya to. Yes. So, ibigay ko yung privilege sa kanya na siya yung mag-unbox na ito. Okay, start na natin. Saan natin ito binili? Para, hindi, sa mga magiging interested kung saan po namin nabili po itong pair ng Jordan brand na ito na shoes. Siguro i-link po namin below. Diba? Yeah. Bago sinasabi, i-link Okay. below. I-link po namin below. Para yung Comment sa mga na lang kayo kung sa magtatanong kayo. Sa mga interested or gustong pong malaman kung saan po may available. 100% Sa India po yata, hindi legit siya available sa... yung store na pinagbila namin ito. Actually, nanood din kami ng mga... Since ito yung first kasi na Jordan namin. Nanood din kami ng mga videos kung paano may malalaman kung legit ba or fake yung pair. Yung shoes. Kasi, ayun nga, medyo may presyo naman siya, kaya hindi basta-basta yung pagbili. So, eto na. Buksan na. Open na. May fling ganito. Oo, may Sticker. sticker para sa picture. Ito sa mic. Wow! Ganda. Ayan, may tagawaw kami. Wow! So, size 7 talaga ako, pero dahil wala silang size 7, anong size Anong ito? size yan? Anong size ito? I think size 8. 6.5, ayun. Oh. Pero yung 6.5 pala, malaki siya. So, para siyang size 7 din. Size 7. Tama lang. Tama lang po yun. So, sabi nila kasi, dapat daw yung eto, naka-engrave. Yeah. Engrave, hindi emboss. Oo, naka-engrave siya. Ito. So, naka-engrave naman siya. And isa rin sa napanood ko sa YouTube para ma-check mo. So, yung distance ng ano tawag dito? Etiketa. Ayun. Dito, half inch lang. Half inch lang. It's So, like, dapat. Oo, yeah, so, that lets you know mukha naman. what's the size. Ito siya. If you guys don't know what's that voice, just that's me. Yeah, that's our Saturday. Meron siyang free na ganito. Ano pangalan ng store? Si Jordan. No. Si Rock and Soul. Rock and Soul. Ayan, meron siyang free sticker. So, Sticker pwede ni din sa Jordan. card. Oo. And